Ayun, Pandas, what's up? So, dito tayo ngayon. Alam nyo naman siguro kung ano to. Ha? SC. SC lang naman. Ayan. Pero hindi sa akin SC kasi nakakra na tayo. Ano ibig sabihin ng SC pa? Hindi ko alam, par. Scientific carbon. Hindi ko alam. Sa SC project yan. The best yan. Hindi sa akin to, kay Vlad to. Ayan, par. Pakita mo si Vlad. Ayan, shoutout kay Vlad. Pakita mo yung motor niya, par. Ayan, so dyan natin lalagay mamaya. Ayan po yung may-ari. Sabi nga sa kanya, soft na kami. Ha? Ayan mo to, par. Pag naiyangayan ka. So to, unbox muna natin ng mabilisan, par, no? Ayos lang ba sa'yo? Ayan. So naka-live din po kami sa ating page. Ayan. So naka-live tayo dyan. So, ito na po yung SC. Ayan. Ang Pandas. Check nyo naman yung quality niyan. Ayan. Made in Italy. Made in Italy. Made in Italy to par. Ayan. So, naman, gaano kagaan yan, no? Grams lang yata to. So, titanium to, guys. Di ba? Titanium. Then, carbon na binalutan sa labas. Pero yung loob niya, pure titanium yan, guys. Legit na titanium yan, ha? Hindi yan aluminum na bine-burn lang. So, pag na-break-in na to, par, magkukulay blue yan dito. Yung titanium burn. Burnt titanium. Titanium, then carbon sa labas. Dry carbon siya compared dito sa Acra natin na wet carbon. Pero, pares na carbon yan. Ayan, ha? Ayan yung tunog. Ayan, carbon lodi. Tapos, so, ito yung main muffler natin. Then, ito yung heel guard, par. Ganda ng heel guard niya eh. Driver ba yan? Pag di ba, tatap in ka dito ng, ng boots mo. So, para hindi masunog yung boots. Parang ito, ganito lang din. Yan ito. Carbon din, par. Ganda. Magkano yung presyo na yan, par? Ito siguro, itong carbon lang na to. Siguro mga 20 mil to, par. Ito yung 20,000. Ayan, itong carbon na to. Ayan o, legit carbon yan, guys. Hindi yan fiber na pinatungan lang ng carbon. Ayan. So, purong-purong carbon to. Napakagaan, parang karton lang. Ay! Ayan, parte mo. Ayan, legit carbon. Kinagat! So, ito, carbon, heel guard. Ayan, bite check. Ayan, so, dito yan, mamaya, lalagay natin. Ilalak-tight din natin yan para hindi lumuwag. Then, hardwares. Kompleto, guys. Ayan. Kompleto sa hardwares. Then, so, ito yung exhaust. Ito naman yung link pipe. So, ito par mga siguro to, isang Mio. Pwede na! Second hand. Ayan. So, ito. Ilang yan? Sa tingin mo, ilang grams? Siguro mga 200 grams lang siguro to pa. Ito mga lang to. Wala pang 400 grams to. Siguro total mga 1 kilo. Ganun lang. Gaan eh. Kasi titanium din to, guys. So, link pipe na titanium. Hindi siya stainless. Ito kasing sa akin stainless to eh. Ayan. Makikita yung pagkakaiba ng kulay. Ayan. So, yan dito to mamaya. Then, magko-connect to dito. So, yan po. Ganyan ang itsura niya pag nabuo. Plus yung heel guard. So, may mas pogi, guys. SC o Acra? Pogi? Sige na. Ayan. Ayan. Ang mas gusto niyo, SC o Acra? Tingnan nyo, gaano kaingay ito mamaya. Laki ng bunganga, oh. Parang bunganga ng kapitbahay niya. So yan, buuin natin mamaya. Then, ito yung hardware niya. So, meron siyang clamp. Tapos yung bolt para dun sa ilalim. Ayan. Wait, there's more. Hindi lang ito ang i-install natin. Mga Panda. Ayan. Meron pang isa ditong box. Ayan. Meron tayong windscreen.
Tapos, light smoke par, no? Light smoke to. Ayan. Ayan. So, yung difference niya, dito nyo makikita. Mas matangkad siya compare sa stock. Yung curve niya. Ayan. So, yung stock kasi medyo mababa. So, si Vlad kasi ano na to eh, truck boy na. Medyo tumatakbo na to ng 350 sa truck eh. So, kailangan niya na ng ganito. Medyo nararamdaman niya na daw yung hangin sa ulo niya. So, sabi niya, kailangan niya na mag-upgrade ng ganito. Yan, sana all. Ano lang to? Harbor. Ang ganda. Yan, so ilalagay din natin to. Siguro unahin na natin lagay to. Kasi mainit pa yung exhaust. Galing pang Bataan si Vlad eh. So, ayan. Ayan. Okay, pandas. So, tanggalin muna natin tong windscreen ni Vlad. Tanggal lang tayo. Screw lang naman to. Wala namang Parang viewers, special. puro la babae. Puro Sana puro la babae yung viewers ng mga. Si Ivana, si Jessie Mendoza. Yan, shoutout kay Ivana, tsaka kay Jessie Mendoza. Ayan. Si Marian, wala dyan? Busy parang. Busy. Nagtitiktok na. Mamaya daw manonood si Marian. Yan, abangan nyo. Manonood si Marian. Yan, shoutout kay Mira. Mira, nasa Dubai. Yan. Yan, shoutout sa mga nasa Dubai dyan. Hintayin nyo ako dyan. Joke. Iyo, pang 360 to par, no? Insta 360. Luwag ko muna par. Sana all may Insta 360. Habang nagpapatanggal tayo ng init ng motor ni Vlad, unahin na muna natin tong ano. Yun nga lang guys, pag nagpalit ka nito, ayan, syempre yung sticker ng RFID. Ayan, papalitan. Parang sa akin, pag nagpalit ako niyan. Ayan. So, lipat lang natin tong mga rubber na to. Stop lang ko. Diyan ka lang pala kung magkatingaran mo. Oh, yun. Ganyan na lang oh. Parang ano, stunt bike. Stunt bike, walang ano eh. So yung panda, so lipat lang natin tong mga rubbers. Parang rubber to eh. Dun sa bago. Kaya magdadaan ka sa ano, sa expressway. Kasi wala to, di ba? Gaya mo visor ng helmet mo. Para ma-read. Clear lens, so. Dahil ano, yung card, pwede yan. Tap mo lang. Pwede. Okay guys, ito, tanggalin natin. Sa plastic syempre. Paano natin lalagay kung nasa plastic? Buksan ko na, sir, ha? Ayan. Shoutout po sa may-ari. Unplastic. Unplastic natin. Hindi sa unboxing eh, unplastic lang. Ayan. Mga plastic dyan, mag-unplastic na kaya. Shoutout sa mga plastic. Pinakamatibay na timba sa balat ng lupa. Teka. Blood, oh. Walang damage, ha? Walang crack yan, guys. Ganda, par. Light smoke, no? Ay, hindi, okay lang. Hindi siya, ano, kahit gabi na, oh. Kasi pang clear, di ba? Clear, dark. Hindi, kung clear yan, par, ganito itsura. Ayan. So, ayan po yung difference, guys. Kung makikita nyo. Ayan. Mas mataas po ito. So, kapag nag-tuck in ka, kasi nga si Vlad, nagti-350 na to sa truck eh. So, kailangan niya nang mag-tuck in dito pag gana. Pag straights. Ayan. So, ayan, bye-bye sa maliit. Hello sa mataas. Ayan o, ganda naman ang quality niyan, guys. Tempered ba to? Tempered glass. Try natin bagsak pa kung kaya. Try natin? Sure ka? Kaya kang mag-drop test yan ha, tar. Drop test. Drop test natin, guys. And comment yung mga gusto magpa-drop test. So, yung sticker sa labas, mamaya na. Ayaw, drop test na lang. Ganda. Shoutout sa Inco. Shoutout sa Inco! Kahit isang set lang ng tools dito natin. Isang roll cab. Pwede na tayo. Pinatanggal mo na rin pala yung dito, par, no? Pangit na eh. Lalagyan ng plate number. So, habang nagpapalamig tayo dyan, shoutout sa mga viewers natin dyan.
80,000 viewers, yan. Mamaya pag dumating si Marian, naabot ng 8 million yan. Shoutout kay Ate Marian Rivera. Si Ivana, nandyan na. Nanood na. Kakain tayo mamaya. Narinig mo yun, Tan? Kakain daw tayo mamaya. Nang masarap ba yan, par? Alam ko, nagda-diet na si Gab. Ay! Wala mo Rice na yata. Wala mo ng diet. Eh, walang rice. Walang rice. Papak lang. Bibili daw ng ng soup. Kailangan magkasya sa kanya. Papak lang, no, par? Ayan, nandiyan ba si Crisel? Papak lang, no, Sel? Ayan, salamat po sa mga nanonood. The best po kayo. Mamaya po, paparapol si Vlad ng ano? Ng stock pipe. Sa visor. Kasi ba? Na may RFID. Kasi wala daw laman eh. Ayan, paparapol ng stock pipe si Vlad. Tsaka ng visor. Sa mga mag-i-stay hanggang mamaya. So, napalitan na natin. Ayan. Ganda, no? Parang sumeksi par. Kasi para siyang lumiit, tapos tumaas. And then... Stock parang ano eh. Ayan, pakita mo yung stock tan. Pakita mo yung stock natin. Ayan. Ayan, no? Parang palapad. Ito, sumeksi ng konti, oh. Ganda. Harbor? Harbor yan. Harbor. Ayan. Wala pang bili pare. Saan na lang ako bibili? Pag mayaman na akong kagaya mo. So, ano masasabi nyo sa napakagandang visor natin? Sige. Yee! Palitan na natin. Ito, exhaust. So, tanggalin natin ang buo to. Ayan, pati yung natawag nilang bread box to eh. So, parang resonator yon. And then, dahil magpapalit tayo ng exhaust, ayan. Ito, pakita mo to. Ayan. Palitan din natin to, yung servo niya. So, may ano yan, may servo cables kasi yan na nagko-control dito sa valve. Ito. May valve yan dito. So, for Euro 6 yata, regulations. Euro 5 na. Compliant, no? Ayan. So, nagyan na lang ng servo para nag-actuate kapag low RPM. Pag nag-high RPM ka, doon pala siya bubukas. So, kasi pag di mo tinanggal to, may chance na nag-check engine. Pero okay lang naman yung check engine niya kasi dahil dito lang naman. Pero para wala nang hassle, palit na tayong servo. May ano yan eh, dito yata. Hiltech na, yan o, ganyan lang o. Kano to par? Secret. Lazada Racing lang yan. Ayan. Hiltech. Ayan. Hiltech. So, servo eliminator to guys. Para mapalitan yung servo. Tsaka, weight reduction na rin to. Kasi, ilang grams lang to. Ito. Alisin yung wire dyan. Oo, para ito. Itong cable na to. Dami nang nabawas na. So, tanggalin natin to. Itong fairings. Kasi, may mga ano yan dito eh. Nakakonect. So, yan. Start natin. Pandas. Inco. Tapos SC, no? Tsaka Pocari Sweat, no? Pwede na tayo nun. Kahit yun lang yung sponsor. Kahit yun lang yung sponsor natin, pwede na. Pocari lang. At hindi kay par, the Alpine Stars. Oh, Alpine Stars, ganyan, no? Yan, shoutout sa mga Bataan, Big Bike. Yan, mga solid nating tropa na taga Bataan. Mga nakasama namin nag-track nung track day. So, sila po yung nagsama sa akin. Tanggalin muna natin itong cover niya. Yan. So, yan. Ito, bakal din to. Bigat. Ano par? Hip cover, bakal din. Plastic yan. Para pwede mong pang shield kay Daisy yan. Pag binato ka ng ano. Pag binato ka ng plato. Bawas timbang to par. Weight reduction. Yan. Bakal.
Tunog bakal ba, par? Balik na natin itong mga to. Yan, pandas. Tanggalin na natin tong malaking kanon. Yan. Laki nito eh. Yan. So, tabi lang natin yung mga hardwares. Yan, bunutin mo lang dito. Ayan. Ayan. Mabayat na. Ano, bigat ba? Alright. Mabayat. Oh. Try mo. Mabayat yata ito. Wow, par, mas mabait ito talaga ito. Diba? Italy. Amoy Italy. Amoy Italy pa ba? Italy, par, Italy. Italy. Hindi Italy, Italy daw, par. Ayan, shoutout sa mga taga-Italy. So, put a little. Ayan. Baka kasi pag nag-swap kami ni Vlad, Hindi na makalas. di ko makalas. Konti lang. Ayan. Ha? Seryoso ka kanya? Par, kung seryoso ka. Ako seryoso ako, pare ako sa'yo. De-enjoy mo muna to. Maganda to, par, solid. Pero nag-SC ka, di ba? Ingay. Notan, na ano mo yung SC, no? Bulahaw yan, par. So yan, huwag mo natin igpitan lahat. So, ano lang muna natin ng konti. Kala ko si top. Yan. So, yan. Then, lagay muna natin dito yung yung pinaka good part. Ayan, Ayan, guys. Sheesh! Ganda niyan, par. Kaya mo palang umawak ng isang motor sa isang kamay mo, Pwede na. Gaan, par. Solid, no? Check mo. Ay, nahulag. Drop test. Drop test natin. Ay, mamaya na yun dito. Ay, kailangan natin to. Ganda eh. Ayan, tamang higpit lang tayo dito, guys. May pakakasok sa ako. Ang kalpan niya. Oo nga pala, pag magpapalit kami ni Vlad. Buti mo niya ka na. Papalit ba tayo? Ang tanong, gusto mo ba? Yan ang kahit. Yan ang tanong, nga mo. Legit SC. Oo. Di Lazada Racing, no, par? So, lagay na natin tong heel guard. Ayan. Ganda naman itong heel guard na to. Legit carbon. Carbon Lodi. Diba? Nice ba? Par, kung nakrack ko to, magagalit ka ba sa akin? Paano meta? Hindi ko alam ang gagawin ko sa'yo, amo. Pag-iisipan ko mo. Hindi ko naigpitan na, par. Saktong igpit na lang. O, ayan. Na, par. Goods. Scope na nata. Yung servo na lang. Sabi ng pagkain. Umakit ka talaga na. Wapar. Alright. So, yan, pandas. Tanggalin natin tong servo natin. Para ilagay natin tong tanan. So, pwede ka na maglagay na sito dito pa. So, sito. Yan, guys. So, lalagay natin to. Hindi kang haplong. Ha? Haplong. Oh, haplong. Pwede dito, par. Tapos dito yung sito mo. Basta pagkain, tan, no? Basta hotdog. Haplong na may kenny, no? Ayan. So, plug and play lang naman to.
Foolproof naman yan. So, ang gandaan dito, liit lang oh. Tingnan nyo. Yan lang yan. Pwede mo siyang itago dito sa loob. Kompleto na to. Pogi! Pogi! Oh. Goods! Tapos na. Ayan, sa soundcheck na natin ngayon. Unang ingay ng SC project ni Vlad. So, tingnan nyo dito, wala pa siyang titanium burn. So, hindi pa talaga nagamit yan. As in, brand new titanium yan, guys. Ayan. Wala pang ano yan. So, mamaya magkaka-burnt marks na yan dito. Then, linis lang kami dito. And then, ayun, may bumabomba doon. Bar. Ayan. Tapos, ayan. Soundcheck na natin. Excited na to. Tira mo. Excited na. Excited yung bata. Ayan. All goods. Ayan. Soundcheck tayo. B-roll muna. Pasok. Yun, Panda. So, ayan. Na-install na natin. At sa soundcheck na ni Vlad. Excited ka na ba? Excited na pa. Ayan. Ayan, so gutom na si Nathan. Start na daw natin. Ayan, pakita mo naman dito, Tan, kung gaano kaganda yan. So yun, Pandas, ayan na. Ganda naman yan. So ano, Tan? Pasok. So, soundcheck na natin to. Unang andar, unang cold start. Excited na si Vlad. Let's go, guys. Sige, cold start. Ayan na. Cold start na po. Excited? Good morning, my neighbors. Good morning, my neighbors! So, ano, Mark? Tagka mo na malayo. Cold start lang natin saglit, tapos pakinggan natin kung gaano kaingay ito. So, 59 na, malapit na yan. Yan. Yeah, bigaw mo na. Pwede na yan. Ha? Kailangan ba ito? Sige, rate. Rate mo. Ito po. So yun, testingin naman natin yung Acura kung gaano lang katahimik. Yan. Cold start. Yan. Tahimik lang. Tahimik ka na, par. Yan, Tan. Parang ano, pananig mo. Idle. So ito guys, ganito lang kaingay yung ano natin, Acura. Tanang gas. Yeah.
Yaman niya. Kapar. Left katakan par, left. Stoplight ha. Siguro tapusin ko na yung vlog dito. Maraming salamat sa lahat ng nanood. And maraming salamat po hanggang sa susunod. God is good all the time. Father mo. It's amazing, oh it's amazing, it's amazing, it's amazing. Watch what happens now.